Isa to kayo pako. Pako. Gago! Isang pako vlogger pala ito yung camera lens. Sana po pagalan limited to na yung guri yung akit. Sana po yung guri yung alben. Tuloy-tuloy tayo yan. Wala nang intro-intro yan Cub. Sa hina. 1, 2. Albania Cub sa 3. Mali. Gago! Ayan, kapalan, huling itik yun na yung buri yung alben. Tuloy-tuloy tayo yan. Wala nang intro-intro yung Cub. Nano pang gagawan mo ha. Takpan mo na eh. Boss, pwedeng mangutang? Ba't ko kasi bataan? Ano yung papuntang SM? Sa Clark. Balo sa ganito. Kaya lalo ko na rin. Gray na. Saki ako po karatang gray. Tapos drop na ako SM. Okay. Ayun. Eh, dyan naman kami balo. Gago! お前はもう死んでいる。 Boss, Kapampangan Vlogger page, Facebook. Ito yung camera. Tama, ito Kapampangan. Hi, po, hi. Pwede po mangutang? Doon kayo pupunta ng SM? Taga-Tarlac ko kasi yun. SM Clark. Lagi kayo po. Checkpoint po yung harap na ng General Mall. Betang na. Ating gray at yung violet hanggang Nano Careta. Okay, sige po. Salamat na, salamat. Dalawan. Pwede ka nubalo. A few moments later. Boss, Kapampangan Vlogger page. Maghintay na ako. Pwede mo mangutang? Nandito pa kasi lili ko na. Taga-Tarlac po. Doon ka na rin papunta ng SM Clark. SM Clark. Kahit po, mag-kulay violet kayo po. Violet. Checkpoint. Yan po, harap na ng General. Harap Jera. Apo. Ah, sige. SM Clark. Ah, Lohan. Pwede na naman ka nabali ng SM. Gago! One eternity later. Sir, ma'am, Kapampangan Vlogger po. Pakihay na mo po rin kabalen. Ito po yung camera. Pakihay na mo po. Kapampangan Vlogger rin mo. Kaya pala wala namang kasama. A few moments later. Yan, nekot, sana pasayada na kayo na naman, kabalan. Huling birthday ko yan eh. Sa'yo nakatamong cake, misis. Sa'yo nakatapatitano. Yan, nekot, saluta pang cake. Tara, sopan nyo kami. Buhay na ka ng salon cab si Chay, tapay ka malaki. Yung budget, di pang malaki ang cake. Yan, Yakabs, paluwal na kami. Sana buri ay pagkakatamong gewang katarantaduan nila, Yakabs. Tuloy-tuloy pa mo rin pong i-follow at saka i-sharing page. Sana i-share yung video ngayon, Cubs. Baka rita dakan lang mag-follow kaya katamo. Yan. Again, supportan nyo rin sa Kapampangan Vlogger, Cubs. Tulong nyo lang kaya katanto na isang video. Siguro hanggang natin ni Cubs. Bye-bye!